Kung meron kang project car o nagko-customize ka ng sasakyan, pwede kang mabilang sa dalawang klase ng grupo, tuner o ricer. Sa video na to, alamin natin kung ano ang kaibahan ng tuner o ricer at malalaman mo din mamaya kung saan grupo ka kabilang. Mahirap malaman kung tuner ba o ricer ang isang nagko-custom ng kotse. Ang general na sagot ay kapag isa kang tuner, ginagawa mo ang lahat para sa pinakamalakas na performance ng project car mo. Kumbaga sa tuner dapat busog na busog. Ikakabit nito ang optimal performance at pinakamatinding specs na pwedeng ilagay sa isang kotse. Ang ricer naman ay nagbibuild ng kotse based sa looks, design o panlabas na appearance ng isang kotse. Kahit hindi masyadong mabilis, basta pogi ang tunog o makabali ng leeg ang design aesthetic ng sasakyan. Kung malabo pa sa'yo, magbibigay pa tayo ng example, at kung hindi ka ricer o tuner, may pangatlong option pa naman. Anyway, bago natin pag-usapan ang mga ricer, simulan natin sa mga tuners. Mga seryosong tao ang mga tuners. Mabusisi sa specs at nagbibuild talaga ng kotseng pang racing ang modifications. Ire-remap, mag-experiment sa air and fuel mixture, magpapalakas ng horsepower at marami pang iba. Minsan sa sobrang nerdy ng mga tuner sa makina, nalilimutan na nilang pagandahin yung kaha. Makakakita ka minsan ng kotseng normalan lang o may kalawang sa body, pero pagbukas mo ng hood, kargado, malinis, makikintab ang stainless at tila ba orkestra ang sipol ng makina. Tinatawag din nila itong mga sleeper car dahil hindi mo man lang pansin sa panlabas na anyo kung gaano ito kabilis. Yun bang habang nagdadrive ka ng mabilis na sports car, bigla ka nalang lalampasan ng kargadong CRV. Sa ricer naman, kakaibang atake. Parang dinadown nga ito ng karamihan dahil nga nagbibuild sila ng kotse based sa looks, design o panlabas na kaha. Ang priority modification ng mga ricer ay looks muna kaysa sa performance. Kumbaga okay lang hindi mabilis, pero dapat mukhang mabilis. Gwapong-gwapo ang exterior at tila ba mas mahal pa ang mags kaysa sa mismong kotse. Race-inspired cosmetic enhancements. Yan daw ang meaning ng rise sa ricer. Mapapansin din ang peking air vents, kahang tad-tad ng sticker, peking hood scoops at malalapad na body kit sa mga sasakyan nila. Kahit 20 lang ang takbo, sumisigaw ang makina at maririnig ang matinis na sipol ng turbo kahit wala namang turbong nakakabit dito. Kahit hindi may iwasan ang baha at lubak ng Pilipinas, ilo-lowered pa din ang sasakyan ng sadsad sa lupa. Tiis-pogi lang ang mga ricer at drop it low pa din kahit napakaraming humps sa subdivision nila. Pero kanya-kanyang trip pa din yan. Walang problema. Ang mahalaga, nag-enjoy ka. Kung ayaw mong sumali, pwede ka din naman mag-stock build na lang. Ikaw, ano ang tuner o ricer para sa'yo? I-comment mo kung tuner ka ba o ricer at i-share mo na din itong video pag may kilala kang kagaya nito. Salamat sa panonood.